Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon, gagawa tayo ng ginataang salmon na may petsay at kalabasa. Yummy! Welcome guys to my kitchen. This is Kitchen Nurse Tari on duty, ang inyong nurse sa kusina. Ang unang ingredients natin guys ay kalabasa. Mas masarap kung ang gagamitin natin ay yung mayabo. Next is bawang, sibuyas, kamatis at luya. Sunod natin ay petsay, 1 can ng coconut milk at syempre ang salmon. At ang complete list ng ating mga ingredients ay nasa end of this video guys. Paki-check na lang. So okay guys, tara let's kitcheners. First, sa isang cooking pan, maglagay tayo ng cooking oil. At isunod na nating igisa ang sibuyas, bawang, luya, at kamatis. At pagkatapos natin igisa lahat, isunod naman natin ang kalabasa. Haluin ng konti at tapos isunod na natin yung ating coconut milk. Pero kung ang gamit nyo guys ay coconut milk na nasa can, huwag nyo nang ubusin lahat ng laman ng nasa can. Yun lang coconut milk kasi may tubig na nasa dulo siya. Huwag nyo nang kuhanin yan, itapon nyo na yan kasi hindi natin kailangan siya. Para mas lalong creamy ang ating ginataan. Haluin nyo lang na konti guys at pagkatapos takpan nyo. I-leave nyo siya ng 5 minutes tapos buksan nyo ulit, i-check nyo kung malambot na yung kalabasa. Huwag nyong hayaan guys na sobrang lumambot yung kalabasa natin kasi ilalagay pa natin yung salmon at saka yung petsay. So this time, ilalagay natin yung matigas na portion ng petsay. At sa ibabaw nun guys, ilagay natin yung pinakadahon mismo ng petsay. At pagkatapos natin ilagay lahat ng mga dahon, sa ibabaw niyan ay patong na natin yung ating salmon. At yung natitirang dahon ay ilagay lang natin sa ibabaw din ng salmon. Pag nailagay nyo lahat ng dahon na sa ibabaw ng salmon, takpan nyo na guys. At i-leave nyo between 5 to 10 minutes. Tapos i-check nyo hanggang sa lumambot yung salmon. Pag lumambot na yung salmon guys, luto na yan. Okay guys, oh wow, lovely. Oh, sorry. So, tinan nyo guys, oh. Nagmamantika na sa gilid. So, okay na yan. Taste test. Nakalimutan ko pala sabihin kanina, lagyan nyo na rin ng pampalasa, paminta. So, nilagyan ko na lang ng asin tsaka patis. So, taste test tayo guys. Lovely. Yummy, yummy, yummy. Okay na yan guys, patayin nyo na. Luto na ang ating ginataang salmon with petsay and kalabasa. Kain na tayo guys! Happy eating! Here's the list of ingredients, guys! Don't forget to subscribe!